Sa teritoryong pinamumunuan ni Earl Needle sa kaharian ng Falmouth ay narito si Damrod na tila binabasa ang bawat galaw ng champion na si Yung at Rimuru dahil alam nitong nagpadala na si Rimuru ng reinforcement kay Yung kaya hindi na maiiwasan ang digmaan sa lugar. Sa hindi pag-abandon ni Rimuro kay Yum, kaya naisip ni Damrada na kulang pa sa kaalaman si Rimuro habang kanyang inaasahan naman na malamang ay alam na rin ni Hanata na hindi ito nagsabi ng totoo sa kanya, kaya umasa siyang tapusin ang babae dito sa teritoryo ni Nidol, ngunit naisip niyang mas maganda kung umatras muna sa ngayon ngunit hindi naman ibig sabihin nito ay pumalpak na ang misyong ibinigay sa kanya kaya magpo-focus na muna ito sa kanyang hindi natapos na gagawin at ito ay ang pagtapos sa demon na pumatay kay Rahim. Sinabi ni Damrada sa tauhan niyang babae na may isa itong napansin dahil may kumakalat na impormasyon na ang Medjin na si Raisin ay naglilingkod sa demon kaya napaisip ito na kung ang demon na ito ay kayang talunin si Raisin ay hindi ito isang ordinaryong archdemon lamang kundi mas matanda pa kaya dahil dito ay inutusan niya ang kanyang tauhan na umalis na sila sa kaharian dahil wala na silang magagawa pa ngunit magpapaiwan na lamang sila ng observer Iiwan na rin nila sa bagong hari ang mga demon hunters na kanilang dinala mula sa kanilang homeland bilang isang souvenir kaya maghahanda na lamang ng isang regalo si Damrode kay Haring Edward dahil iiwan ito sa kanya ang problemang hindi niya kayang tapusin. Sa lupain sa ilalim ng pinamungunuan ng Viscount na si Edmar sa kaharian ng Falmeth ay tiwala ang nangungunang si Haring Edward sa kanyang hukbo dahil kasama nito ang tatlong Battle Sages ng Rubelius. Noong una ay nag-alala pa ito ng malaman na kinampihan ng Demon Lord na si Rimuro ang champion na si Yung ngunit dahil sa tulong na kanyang natatanggap ay tila naayos ng lahat ang kanyang problema kaya maari nang sumalakay ang kanyang hukbo sa lugar ng Needle para sa kanilang target at binansagan sa ganilang traitor na si Yung. Inutusan ni Edward ang kanyang tauhan para pangunahan ang limang libong sundalo na hahalili bilang kanilang paunang hukbo para pasukin ang bayang pinagtataguan ng champion kaya dito ay pinasama ni Sar ang kanyang kanang kamay na si Gregory sa susugod na hukbo na ikinatuwa naman ng bagong hari, ngunit hindi masyadong masaya rito si Gregory kaya sinabi ni Sar na para ito sa kanilang plano na mahuli ang demon na pumatay kay Umalis na ang paunang hukbo na halos lahat ay naka full plate armor habang sa kanilang pansamantalang base ay nalaman na rin ni Glenda na tumakbo na rin si Damroda habang tinitingnan ang iniwan niyang mga demon hunters na maaari niyang gawing pain kung kinakailangan. Sa hindi kalayuan ay tila hindi pa rin makaget over si Jablo dahil sa ginawang pagpapahiya sa kanya ng kalaban sa harap ni Rimuro na ang isang bagay na ayaw niyang mangyari dahil magiging dahilan nito sa ikinakatakot niyang mangyari ang paalisin siya ni Rimuro na kapag naiisip ni Jablo ay nagpapanginig sa kanyang buong katawan na ngayon niya lamang naranasan sa buong buhay niya kaya magbabayad ang mga kalaban na nag-frame up sa kanya. Nakita ni Jablo ang bagong hari kasama ang mga namumukod tangi sa karamihan na inisip niyang kasapi ng 10 Great Saints kaya sinabi niya kay Hakuro gamit ang thought communication na may papunta na sa kanyang kinaroroonan na isang standout na sa tingin niya ay magpapanatiling busy para kay Ranga. Tinanong ni Hakuro kay Jablo kung mas mabuti kung bubuhayin ba nila ang standout at sinagot naman ito ni Jablo na oo dahil may kaugnayan ito sa Lugnews na ang pinagmula ng mga chismis laban sa kanya kaya gagamitin niya ito para sa negosasyon. Pinaalam rin ni Jablo ang bilang ng mga kalaban na papunta sa kanila ngunit wala itong problema kay Hakuro dahil ipapaharap niya ito sa grupo ni Gabda at Gabiro. Pero bago muna natin ipagpatuloy ay ipapakilala ko muna kayo sa sponsor ng video ito na X-World. Isang play to earn up na kung saan ay pwede kang kumita sa pamamagitan lamang ng paglalaro ng iba't ibang games. Ang kailangan nyo lamang ay mag ng tinatawag na build tokens na siyang pwedeng i-trade sa USDT para ma-withdraw gamit ang bank account, GCash at iba pa. Maraming paraan rin para makakuha ka ng mga build tokens at ang una ay ang mga pets na passively nakakapag-generate ng mga build token na libre mo lamang makukuha. Mapapabilis mo rin ang build ng income mo kung mataas ang level ng mga pets at para magawa ito ay kailangan mo lamang i-pair ang magkaparehas na level pero kung gusto nyo namang mag-upgrade pa para mas marami pa kayong makuhang build tokens ay pwede rin naman kayong mag-invest sa x pride sa bandang ibaba lamang. Mga NFT monsters na iba't iba ang skills at bilis sa pag-generate ng build tokens depende sa presyo na pwede mo ring i-trade at naka-on sale po sila ngayon dahil may voucher kang matatanggap kung kayo ay mag -iinvest. Bukod pa dyan ay may bonus ka rin $4 sa kanilang special event ngayon kapag ikaw ay mag-recharge ng $2. Pwede rin naman kayong maglaro lamang ng mga paborito nyong games pero I highly suggest na dito kayo maglaro sa may mga ibinibigay na matataas na bill tokens. Kaya kung interesado kayo ay magagamit nyo ang aking gift code at referral code para may bonus na kaagad kayong matatanggap. Para sa gift code ay type mo lamang ang HeyAnime01 na ang lahat ay small letters at sa referral code naman ay 6RSEG4. Iiwan ko lamang sa ibaba ang mga codes na yan kasama ang link para ma-download ang app. Kaya narinig ni Jablo ang gusto niyang marinig na gawin nito ang anumang gusto niya dahil babantayan naman ni Hakuro ang magaganap na laban kaya pumunta na kaagad si Jablo sa kinaroroonan ni Edward, nagpakilala si Jablo sa harap ng bagong hari kaya naging handa si Sar at Glenda kasama ang mga bantay ng hari laban kay Jablo. Sa hindi kalayuan ay napansin ng mga reporter ang kaguluhan na sumama sa hukbo ni Edward para may maibalita kaya nang makita ito ni Diablo ay nag nito ng barrier para protektahan ang mga reporter. Nakilala ni Edward si Diablo bilang envoy ni Rimuru kaya tinanong nito ang kanyang pagparito na sinagot naman ni Diablo para bigyan sila ng babala at pinayuhang pauwiin ang kanyang hukbo at makipagkasundo kay Hume para hindi nila matikman ang takot na hindi nila gustong malaman. Tinawanan lamang ito ng bagong hari at tinaalam na kahit siya ay muntik ng magantso dahil alam na nito na nakikipagsabwatan si Jablo sa kanyang kapatid na si Ed Morris at iba pa. Hindi na nagsalita si Jablo kaya patuloy lamang ang patutsada ni Edward at sinabi pang mababaw si Rimuro kahit tawagin niya ang kanyang sarili bilang Demon Lord dahil isa umano itong sekim sa pera at naghahangad ng digmaan sa buong lupain. Ipinakita pa ni Edward ang huling sandali ni Rehiem na humihingi ng patawad at sinabing hindi niya intensyong ipagkanulo ang kanyang kausap ngunit initsipwera lamang ito ni Jablo. Sinabi ni Edward na si Glenda ang nagdala ng crystal ball sa kanila at pagkatapos ay pinagbintingan ni Edward ang kanyang kausap na pinasok nito ang Lubolius para patayin si Rahim kaya dahil dito ay namangha si Diablo dahil isang tao lamang ang kinayang lampasan ang takot sa kanya. Hindi na rin pinagsalita pa ni Jablo si Edward dahil hindi na ito masaya sa labanan ng talino laban sa simple-minded na hari, kaya nagpa siya itong gumawa ng maliit na pagsubok para malaman kung talaga bang posibleng malampasan ng mga tao ang takot nila kay Jablo. Kung sino man ang makagawa nito ay aaminin ni Jablo ang kanyang pagkatalo ngunit binigyan ng primordial black ng babala ang mga tao na hindi pa siya nakakatikim ng pagkatalo kahit kanino at sinabing maghanda sa mga kahihinatnan dahil sa kanilang paninirang puri sa kay Rimuru. Inutusan na rin ni Edward ang mga demon hunters na paslangin si Jablo kaya sumugod kaagad sila ng sabay-sabay habang minaliit lamang nila si Jablo at sinabing hindi naman bihira ang arch demon sa kanilang homeland at meron din umanong ginawang research na panlaban sa mga demon kaya dahil dito ay tinanong ni Jablo kung tapos na ang kanilang paghahanda kaya napatanong na lamang ang demon hunter kung sinadyaba nitong magpahuli sa kanila na sinagot naman ni Jablo na oo, pinaghalong ka ba? at pagtataka ang naramdaman ng demon hunter. Sinabi kay Jablo na pagsisisihan niya ito sa kabilang buhay at pagkatapos ay sabay-sabay nilang ginamit ang Thunderbolt na sa sobrang lakas ay nabalot ng napakaliwanag na ilaw ang lugar kaya maging ang mga Demon Hunter ay bilib sa kanilang teknik dahil hinaluan nila ng natural non magicules ang lightning na kanilang inakalang magkakaroon ng pinsala sa katawan ni Jablo kaya maging ang dalawang Master Rocks ay inakalang ito rin ang tatapos sa Demon. Napatawa na lamang si Jablo dahil masyadong mahina ang mga demon hunter at pagkatapos mawala ng usok ay bumungad ang isang demon na may suot na mga sandata kaya hindi makapaniwala ang mga demon hunters kung bakit hindi siya napinsala ng lightning na sinagot naman ni Jablo na nakangiti na dahil mahina at meron siyang strong resistance sa natural influences. Pagkatapos nito ay inumpisahan na ni Jablo ang pagsubok at pinalabas ang kanyang Demon Lord Hockey kaya ang hindi nakayanan harapin ito ay nag-collapse habang wala naman itong epekto sa mga reporter dahil nasa loob sila ng barrier. Napatanong na lamang sa kanyang isip ang Demon Hunter dahil sa napakalakas na pressure habang tatlo lamang ang nakapasa sa pagsubok ni Jablo, kaya nararapat niya itong purihin kahit na hindi niya pa pinaparamdam ang buong lakas ng kanyang Demon Lord Hockey. Nang marinig ito ng Demon Hunter ay akala niya ay isang kalokohan lamang ang sinasabi ni Diablo dahil tanging mga Demon Lord lamang ang may kakayahang gumamit ng Demon Lord Haki at imposible umano para sa kanyang kaharap na maging isang Demon Lord dahil ang Arch Demon ang huling evolusyon ng mga Demon. Nagsalita si Jablo na may limitasyon naman talaga silang mga demon sa dami ng kanilang enerhiya ngunit posible umanong mag-evolve sa susunod na antas kung natugunan ang tamang kondisyon at ginawang halimbawa ni Jablo ang Demon Lord na kilala bilang red na kilalang kilala ng mga tao kaya dahil dito ay parang matutunaw ang Demon Hunter sa kanyang narinig, Dagdag pa ni Jablo na simple lamang ang pagkuha sa kinakailangan para maging isang Demon Lord at para sa kanila ay kailangan lamang nilang magpalakas hanggang sa pinakamataas na antas ng hindi bababa sa dalawang libong taon. Binanggit ni Jablo bilang isang halimbawa ang isang nilalang na halos hindi kailangang gawin ang kanyang mga binanggit at ito ay ang tinawag niyang white na sikat sa silangan kung saan ang galing ang demon hunter dahil ilang araw lamang ang lumipas ay naobserbahan niya umano ito na gumamit ng demon lord hockey kaya dahil dito ay napagtanto ng demon hunter na ang tinutukoy ni Jablo ay ang bloody shore incident kaya kung ano na ang naiisip ng hunter dahil sumabay pa na ang pagkakaalam niya na walang low rank demon na casual na tawagin ang pangalang red at white kaya hindi niya lubos maisip at ayaw tanggapin ng kanyang isip ang mga senyales kung sino nga ba talaga ang kanyang kaharap dahil napaka imposible ito para sa kanya. Dahil napagtanto ng Demon Hunter kung sino nga ba talaga si Diablo kaya nawala na ito ng pag-asang manalo kaya nakiusap at nagmakaawa na lamang ito kay Diablo na iligtas ang kanyang buhay kaya kahit gusto pa sanang maglaro ni Diablo dahil nakalusot sa pagsubok ang Hunter ay pinaalis niya na lamang ito dahil hindi na rin naman ito lalaban Kabaliktaran ng Hunter ang ginawa ni Sare at Glenda dahil kahit nakita nilang walang nagawa ang mga Demon Hunter ay gusto pa rin nilang harapin si Diablo at namangha pa nga si Sare sa Demon dahil hindi siya makapaniwalang isang Calamity Level Arch Demon lamang ang kanilang kaharap. Tinanong ni Jablo kung hindi tatakbo si Sare na isang insulto para sa kanya kaya nagpakilala siya kay Jablo na isa siya sa tatlong battle sages at kasapi ng 10 grade saints ng Lublius kaya tinanong rin ito ang kanyang kaharap kung sino siya kaya nagpakilala si Jablo na siya ang loyal butler ng dakila at makapangyarihan na tinawag niyang Panginoon na si Rimuro ngunit hindi ito ang inaasahang sagot ni Sare dahil akala nito ay isisiwalat na ni Jablo ang kanyang totoong pagkatao. Inatake ng Battle Sage si Jablo habang binalaan itong nasa ibang antas sila dahil sila ang nagbabantay sa Diyos na si Luminous ngunit hindi man lamang kumurap si Jablo habang patuloy na umaatake si Sare ay sinabi nitong nagpapa-impress lamang si Jablo sa pagbanggit sa Red at White na wala naman dapat ikatakot. Sinabi ng Battle Sage na kailangan niya lamang talunin si Jablo kung hindi niya i-reveal ang kanyang sarili kaya sinabi ni Jablo na tama ang sinabi ng Holy Knight na hindi siya isang arch demon kundi nag-evolve siya bilang isang demon peer kaya nang marinig ito ng demon hunter ay hindi ito makapaniwala at nag-collapse na lamang. Nagiba rin ang ekspresyon ng mukha ng Battle Sage nang marinig ito dahil ang maalamat na Demon Tear ay sinasabing higit pa ang lakas sa pangkaraniwang Demon Lord kaya napamura na lamang si Sare dahil napatanong ito sa kanyang isip kung ano ang iniisip ni Rimuro kung bakit sa lahat ng tao ay si Jablo pa ang binigyan niya ng pangalan. Hindi pa na-realize ni Glenda ang nalaman ng kanyang kasama kaya sinugod niya si Jablo habang gusto naman itong pigilan ni Sare ngunit tinamaan na nito si Jablo kaya ang akala ni Glenda ay hindi totoo ang sinabi ni Jablo. Binunot ni Jablo ang kutsilyo at sinabing nakalimutan niyang banggitin na hindi gumagana sa kanya ang pisikal na atake kaya dahil dito ay inatake ni Sorey si Jablo ng buong lakas ngunit wala pa ring epekto maging ang unique weapon na Demon Slayer ng Battle Sage kaya hiningi ni Sorey ang tulong ni Glenda para gamitin ang Holy Magic ngunit ang hindi niya alam ay tumakbo na pala palayo ang babae kaya inisip na lamang ni Sorey na pipigilan niya si Jablo hanggang makabalik si Gregory. Sa teritoryo ni Nidolnigem na kung saan ang headquarters ni Yum ay sinalubong na ni Ranga ang hukbo ng bagong hari, kaya inutusan ni Gregory ang general na si Gaston na harapin ang parating na puwersa na papunta sa kanila habang siya na ang bahala sa papalapit na si Ranga. Dinadaanan lamang ni Ranga ang mga kalaban na nagdudulot sa kanila ng casualty kaya nainis si Gregory ngunit hindi na rin tumagal at hinarap na siya ni Ranga. Pagdating ng grupo ni Gobda at Gabiro sa battlefield ay wala nang natirang nakatayo sa mga kalaban habang ang pinakamalakas sa grupo na kasapi ng 10th Grade Saints ay pinaglaruan lamang ni Ranga at kung hindi pa pinigilan at sinabi nila Gobta na pagsasabihan siya ni Rimuru kung hindi siya titigil ay hindi na sana mabubuhay pa si Gregory dahil akala ni Ranga ay makikipaglaro pa ito sa kanya. Nagpas siyang umatras na lamang ang hukbo na pinamumunuan ni General Gaston ng pinaalam ni Soka na hindi na nila sila hahabulin kung aatras na ngayon habang si Sorry naman ay umaasang bumalik ng mabilis si Gregory dahil hindi niya kayang harapin si Jablo ng mag-isa. Sinabi ni Jablo na magsikap pa ng gusto si Sorry at pakitaan siya ng kawili-willing skill kaya dito ay napansin ni Jablo na gagamit ang kanyang kaharap ng isang siguradong atake na pinapagana ng sarili niyang aura ngunit bago pa man ma-activate ni Sorry ang kanyang skill ay na-analyze na ito ni Jablo at dinisassemble kaya hindi ito gumagana bago tumama kay Jablo. Nagpatuloy pa ang porsigidong atake ni Sorry ngunit pinaglalaroan lamang siya ng magic scientist na para bang pinaparealize sa kanya ang isang bagay. Dito na napagtanto ng Battle Sage na maaari siyang patayin ni Diablo kahit anumang oras kaya naisip niyang walang intensyon ang kanyang kaharap na paslangin siya at bukod pa rito ay napapaisip rin si Sarai na walang rason para sa isang halimaw na mas malakas pa sa Demon Lord na si Valentine na gumawa ng paraan para patayin si Rehiem kaya ang gustong maipamulat ni Diablo kay Sarai ay nangyari na dahil napagtanto ng Battle Sage na hindi si Diablo ang pumatay sa Archbishop. Naalala rin ni Sare ang sinabi ni Hanata na huwag silang makiki alam ngunit pinatay ang Archbishop pagkatapos niyang makaalis kaya nagkaroon na siya ng idea kung sino talaga ang pumatay kay Rehiem ngunit bigla na lamang niyang narinig ang boses ng Seven Days Clergy para tumulong sa kanya habang alam na rin ni Jablo na ang bagong bisita ang kanyang hinahanap. Nagcast ng malakas na fire magic ang isang luminaries na kunwaring para sa demon na kanilang kaharap ngunit alam na rin ni Jablo na lilinisin nito ang ebidensya habang si Sarnaman naman ay huli na nang malaman na ang target pa nito ay ang mga reporters. Nabutas ang gitnang bahagi ng katawan ni Hanate dahil sa lakas ng enerhiyang tumama sa kanya kaya kahit paggamit ng heal sa kanyang sarili ay hindi niya magawa dahil sa natamong pinsala sinubukan rin ni Rimuro ang full potion ngunit hindi rin nagtagumpay kaya nagreport si Raphael na merong mataas na magic resistance si Hinata dahil dinidisable ng kanyang katawan ang magic heals kaya nawawala ang epekto, sinabi naman ng nag-aalalang si Arnold na tanging holy magic lamang ang pwedeng gamitin kaya inutusan kaagad siya ni Rimuru na gamitin ang kanilang magic ngunit si Raitis lamang ang makakagawa nito ngunit bigla na lamang siyang ginapos kasama ang kanyang mga kasama at ang salarin ay ang kararating lang na luminaries at kaagad nilang pinaalam kay Rimuru na pumunta sila rito para parusahan ang paglabag ni Hanata sa kanilang utos. Naalala kaagad ni Rimuro na ang mga dumating ay ang binanggit ni Edelman na kinaiinisan niya kaya naging aware siya laban sa kanila pinaalam ni Rimuro sa mga luminaries na huwag silang hahadlang sa kanya dahil natuldukan na ang kanilang hindi pagkakaunawaan ni Hinata kaya hindi na nito hahayaang mamatay ang babae ngunit kahit narinig ng mga luminaries ang sinabi ni Rimuro ay hindi sila sumang-ayon rito dahil hindi umano sinunod ni Hinata ang kahilingan ng kanilang Diyos na si Lumines kaya bilang tanganan ay paparusahan umano nila si Hinata. Dito na nagsalita si Leonard na alam na ang kanilang masamang plano kay Hanata kaya nang sinabi nito na sa simula pa lamang ay gusto na nilang patayin si Hanata ay bigla na lamang siyang sinaksak ni Guard kaya nagulat na lamang ang kanilang mga kasama. Dito na nag-report si Rafael na si Guard ay may parehas na wavelength sa nakialam sa espada ni Hinata kaya dahil dito ay naghinala si Rimuru na siya ang salarin sa pag-atake kay Hinata at inutusan niya kaagad si Shien na puwersahan tanggalin ang pagbabalat kayo nito ngunit binalaan niya si Shien na mag-ingat dahil may hinala siyang isa sa pitong luminaries ang kasalukuyang Guard. Akala ni Guard ay dahil lamang sa malakas na pang-amoy ni Rimuro na given sa mga halimaw kaya nalaman niya na isa siyang peke kaya pinuri niya ito at ibinunyag ang totoo niyang anyo na isa sa mga luminaries. Binyantaan pa ng mga luminaries si Rimuro sa kanya mismong teritoryo kung nais nitong makipagdigma sa Luglius dahil sinabi nito na gagamit ang Demon Lord ng puwersa. Ilang sandali lamang ay nag-report si Jablo dahil kanyang natuklasan na ang isang grupo na tinatawag na Seven Days Clergy ang pumaslang kay Rehim at sila rin ang pasekretong kumukontrol sa kaganapan kaya pinaalam ni Jablo na mas mabuting paslangin na lamang sila. Tinanong muna ni Rimuro kung may ebidensya si Jablo na magpapatunay na kung sila nga ang totoong killer kaya pinaalam ni Jablo na may mga saksing reporter sa lugar at pagkatapos itong marinig ni Rimuro ay pinahintulutan na nito ang kanyang pinakamalakas na tauhan na lupigin ang mga kalaban. Inutusan rin ni Rimuro si Benny at Sui na makipagtulungan kay Shian para hulihin ang mga luminaries kaya nang marinig ito ng tatlo ay tumawa na lamang sila habang pinaunawa kay Rimuro na ang ibig sabihin nito ay giara laban sa kanila, Nainis dito si Rimuru dahil tila siya pa ang pinagbibintangang magpasimula ng digmaan dahil bukod sa nakialam sila sa kanyang mensahe para sa payapang pag-uusap ay sila rin ang pumatay kay Rehiem na isinisi kay Jablo na isang pagkakamali. Imbes na matakot sa babala ni Rimuro ay napahanga ang mga luminaries dahil hindi nila sukat akalain na malalaman ang kanilang lihim kaya hindi nila papalampasin na mawala ng tuluyan si Hanata at aroganting sinabi na isasama niyang lahat na narito kasama ang Demon Lord na saksi sa kanilang maitim na plano kaya naging hudyat ito para sugurin sila ni Benny ngunit nakaiwas ang tatlo lumulutang sa ere ang mga luminaries habang nagkas sila ng napakalawak na spell kaya umatake ulit si Benny na sinabayan ni Sui ngunit may matibay na barrier ang mga luminaries kaya dito na pumasok sa eksena si Shien at inatake ang tatlo na tiwala sa kanilang barrier ngunit nagawang mapinsala ito ni Shien. nag si Raphael na binago ni Shien ang kalawakan gamit ang tiyak na resulta na epekto ng kanyang unique skill na Master Chef kaya hindi makapaniwala si Rimuro sa kanyang narinig. Dagdag pa ni Raphael na kahit maliit ang tsansa ay maaari ring maging epektibo kay Rimuru ang atake ni Shien habang patuloy na lumalaki ang crack sa barrier ng mga luminaries ay hindi na rin sila nag-aksaya ng oras at ginamit ang kanilang Trinity Break kaya ginamit rin ni Raphael ang ultimate skill ni Rimuru na Beelzebub na humarang sa malakas na atake papunta sa kanila kaya hindi maproseso ng tatlong matandang arogante ang kanilang nakita. Nagtaka naman si Rimuru kung bakit ang kanyang ultimate skill na sinakripisyo sa atake ni Hanata ay nagamit muli kaya sinagot siya ni Rafael na meron siyang kopya ng ultimate skill na ikinainis ni Rimuru dahil hindi kaagad ito sinabi sa kanya. Nadetect ni Raphael ang pagtaas ng elemental power na kagagawa ng mga luminaries at ito ay ang pinakamalakas nilang atake na Trinity Disintegration kaya hindi nakapaghanda si Rimuru at kanyang iniisip na hindi rin ito kakayanin ng Beelzebub pero may panglaban dito si Raphael at ito ay ang isa pang ultimate skill ni Rimuru ang Uriel's Absolute Defense. Naalala ni Rimuro na nakuha niya ang skill na ito ng pinagsama ni Rafael ang kanyang mga abilidad kaya naiisip niya rin na kung meron naman ito ay bakit pa nila kailangang isacrifice ang Beelzebub kaya sinabi ni Rimuro na kakausapin niya si Rafael pagkatapos. Nabalot na parang tornado ang kinalalagyan ni Rimuru kaya nag-alala si Shian habang minaliit ng mga luminaries ang Demon Lord at sinabing puro lamang siya salita, ngunit nang mawala ang usok ay naaninag nila si Rimuru na hawak-hawak si Hanata at hindi man lamang napinsala kaya hindi sila makapaniwala at napasigaw dahil wala umanong nilalang sa mundo nakakayanin ng direktang pagsabog ng disintegration. Tinakot ng kampo ni Rimuro ang mga luminaries dahil wala na ang kanilang ipinagmamalaking magic circle kaya kinabahan rito ang tatlo at bilang depensa ay sinabi nilang tagapag-alaga sila ng sangkatauhan at hindi umano ito papalampasin ng mga tagasunod ng kanilang Panginoon kaya sinabi ng isang luminary na aatras na muna sila at nakuha pang magbanta na masusunog sila Rimuro dahil sa matinding pagkagalit ni Lumines. Hindi natuloy ang pagtakas ng mga luminaries dahil may sumulpot sa kanilang likuran na malaroyalting pintuan at pagbukas nito ay bumungad ang Demon Lord na si Valentine kasama si Luis kaya nagbigay galang ang tatlong Luminaries, sinabi ni Valentine na mukhang nagdulot siya ng malaking problema kay Rimuru dahil sa kanyang mga tauhan ngunit sa pag-iisip ni Rimuru ay sinong mag-aakala na ang Demon Lord na si Valentine ay ang Diyos na si Lumines. Hindi man lamang nasaktan ng mga reporters dahil sa barrier ni Jablo, kaya dahil sa kanyang abilidad ay nakakatakot si Jablo ayon sa mga legendary figure ng Holy Empire. Humanda ng umatake ang tatlo habang hindi man lamang nakakaramdam si Jablo ng pagkabahala habang tinatapos ng mga luminaries ang kanilang paghahanda bagkus na gawa pang kausapin ng Black Primordial si Sorry na tinangkang patayin silang lahat ng luminaries ngunit pinaalam ni Jablo na poprotektahan niya ang lahat. Dito na tinanong ng mga reporters ang gustong marinig ni Jablo at ito ay kung ano ang gustong ipagawa ni Jablo sa kanila bilang bayad sa kanilang proteksyon kaya sinabi ni Jablo na ang gusto niya lamang ay maikalat ang katotohanan patungkol sa pagpatay sa Archbishop na masayang gagawin rin ng mga reporters kaya nangako si Jablo sa kanilang kaligtasan ngunit hindi kasama rito ang bagong hari dahil hindi mapapalampas ni Jablo ang sino mang bumastos sa kanyang Panginoon at para kay Jablo ay isa itong krimen na may hatol na isang libong pagkamatay pumini ng awa si Edward para siya ay iligtas rin at sinabing ibibigay niya ang lahat maging ang kanyang pera at trono kaya sinabi ni Jablo habang nag-iisip na ang champion na si Yung ay kasalukuyang binabantayan si Ed Morris at ibinulong na naniniwala siyang qualified ang champion na pamunuan ang lupain ng Falmouth. Pursigidong maligtas ni Haring Edward kaya sumang-ayon ni kay Jablo at sinabi niyang malaki ang potensyal ni Yung kaya idiniklara nito sa harap ng mga reporter na ang champion ang hahalili sa kanya kaya napangiti na lamang si Jablo dahil nagbubunga ng maganda ang kanilang plano. Nang matapos ang pakikipagnegosasyon ni Jablo ay natapos na rin ang paghahanda ng mga luminaries kaya tiwala silang hindi makakataka si Jablo sa kanilang ipinagmamalaking spell na Trinity Break, lingid sa kanilang kaalaman ay hindi na umiwas rito si Jablo at tinanggap ng buong buwang atake at bago pa man niya inactivate ang kanyang despair time gamit ang kanyang daliri ay tila wala itong damage sa kanya habang nabalot sa walang katapusang madilim na paligid ang mga luminaries. Tanging boses lamang ni Jablo ang kanilang naririnig sa tila kakaibang mundo na ginawa ni Jablo hanggang sa walang kalaban-laban lamang tinapos ni Jablo na tila nilukot na papel ang buhay ng tatlong maalamat na nilalang ng Lublius. Sa Tempest ay nagpakilala si Louis sa mga Holy Knight at ipinakilala si Luminous ang kanilang Panginoon kaya hindi makapaniwala ang apat na ang kanilang kaharap ay kanilang Diyos kaya kaagad silang nagbigay galang kahit na bigla sa pangyayari. Napaisip rin si Rimuru na anong klaseng biro ang Demon Lord na gumaganap bilang isang Diyos habang nag report si Raphael na may kakayahan si Lumines na gumawa ng isang kapaligiran para mahusay na pamunuan ang mga tao nilapitan ni Lumines si Henata habang hindi niya mapigilang pagsabihan ang babae kahit unconscious at ilang sandali lamang ay ginamit ng Demon Lord ang kanyang skill na Resurrection kaya napaisip si Rimuru kung bakit gumagamit ng holy magic ang kapwa niya Demon Lord na para kay Rimuru ay isang divine miracle Naaalala ng unconscious na si Hanata ang unang araw nang napunta siya sa mundong ito na nagpamulat sa kanya na kahit sa ang lugar ay parehas lamang kaya para sa kanya ay napununa ng kawalan ng pag-asa ang mundo. Naaalala rin ito na dahil sa pagsusugal ay sinasaktan ng kanyang ama ang kanyang ina kaya ang tanging gusto lamang ni Hanata ay ayusin ang nasira niyang pamilya ngunit nang namatay ang kanyang ama ay nawasak rin ang puso ng kanyang ina kaya feeling niya ay nawawala ang mga bagay na mahalaga sa kanya. Dito na nagkaroon ng lakas ng loob ang batang si Hanata at ayaw na nitong may mawala pa sa kanya at kung mangyari man ito ay gusto niyang siya ang gagawa ng pagkuha kaya nang inatake siya ng mga bandido ay nagkaroon siya ng unique skill na usurper na naging dahilan para matalo niya ang mga bandido, nagkaroon rin siya ng unique skill na mathematician pagkatapos niyang ma-realize ang hindi nagbabagong batas ng bagong mundo na matira ang matibay na nagresulta para matalo niya ang mga masasamang loob na naging daan rin para makilala ang kanyang naging guro na si Shizu. Paggising ni Hanata ay napagkamalan niyang si Shizu si Rimuro kaya pinaalam ni Rimuro na hindi siya ang kanyang teacher at pagkatapos nito ay nilapitan ni Lumines ang tatlong luminaries at tinanong kung anong dahilan ang balak nilang gawin. nag si Jablo na natapos niya ang trabaho at ang lahat ay umaayon sa plano at kasabay nito ay ginamita ng heel ni Henate si Leonard habang sinabi naman ni Lumines na hahatulan niya ng kamatayan ang tatlo kaya lahat ng pagmamakaawa ay ginawa ng Luminaries ngunit wala rin itong epekto kay Lumines at ginamit sa tatlo ang kanyang skill na death blessing na siyang nagpaalis sa life force ng tatlo na kanilang ikinamatay ng mabilisan. Sa Lumius ay nag-aalala ang natitirang Luminary dahil hindi pa nagre-report sa kanya ang kanyang mga kasama habang biglang dumating ang cardinal na tinanong sa kanya kung ano ang problema tinanong ng luminary kung bakit narito ang cardinal kaya pinaalam nito na may natuklasan siyang kawili-wili at ipinakita ang magic ball na sinabing may nakita siyang ilang bakas ng pakikialam rito at dagdag pa nito na wala siyang pakialam kung ano ang layunin ng kanyang kausap na kahit makakuha pa ito ng pabor sa kanilang Diyos na si Luminous o samantalahin ng kanilang kapangyarihan kaya nagtaka na lamang ang luminary sa mga sinasabi ng cardinal at sinabing ang kanilang Diyos ay nasa puso ng kanyang mga mananampalataya. Hindi na nakatiis pa si Nicolaus at pina alam sa Luminaries na alam niyang nag exist ang Diyos na si Lumines na kanyang napansin matagal na panahon na ang lumipas. Pinaalam pa nito na nagkunwari lamang siyang hindi niya alam dahil sa kagustuhan ni Hanata na manatili itong sekreto kaya dahil dito ay napaatras na kaagad ang Luminaries habang si Nikolaus ay nakahanda ng umatake at ginamitan nito ng disintegration ang natitirang kasapi ng Seven Days Clergy na siyang tumunaw sa kanyang katawan. Tinawag ng cardinal ang mga luminaries na mga insekto at patanong na sinabi na inakala nilang hahayaan niya lamang na may manakit kay Hanate dahil para sa kanya ay si hanata ang Diyos kung mayroon mang Diyos sa mundong ito. Sa teritoryo ng Rosso family ay bumalik ang espiritu ni Granbel sa kanyang tunay na katawan kaya ganun na lamang ang galit nito kay Nicolaus dahil sa ginawa sa kanya, natatakot na sinabi ni Maria Bell sa kanyang lolo na delikado ang tempest dahil naghahangad umano na pamunuan ng Demon Lord na si Rimuru Amundo sa pamamagitan ng ekonomiya kaya kailangan na nila siyang durugin. Sa Tempest ay dinala ni Rimuro ang grupo ni Lumines na sinalubong ng excited na si Veldora dahil akala niya ay gagamitin na siya bilang last line of defense ngunit napalitan ng pagkadesmaya ang kanyang itsura ng pinaalam ni Rimuro na hindi na ito kailangan. Napansin ni Veldora ang kasama ni Rimuru at isinigaw na siya ang Demon Lord na si Lumines kaya proud na pinaalam ng Storm Dragon na naaalala na siya nito ngayon ngunit hindi ito ang tamang oras para malakas na sabihin ang kanyang pangalan dahil narinig ng apat na ang kanilang panginoong si Lumines ay sharing Demon Lord na si Valentine na hindi nila lubos maisip. Hindi na naitago ni Lumines ang puot na kanyang nadarama dahil para sa kanya ay si Veldora ang laging sagabal sa kanyang daraanan kaya ibinuhos niya kay Veldora ang lahat ng puot na kanyang inipo ng napakatagal na panahon. Nag-report si Raphael na inuubos ni Lumines ang enerhiya ni Veldora at kasabay nito ay pinaparamdam sa kanya ang sakit kaya napagtanto na lamang ni Rimuru na kahit ang espiritual na nilalang katulad ni Veldora ay hindi rin ito kayang pigilan. Habang pinapanood ng apat ang ginagawa ni Luminous kay Veldora ay hindi sila makapaniwala na ito ang kinakatakutang Storm Dragon dahil sa sitwasyon nito ngayon ay tila malayo ito sa pagkakakilala ng karamihan sa kanya kaya nakaramdam sila ng awa sa kinakatakutang dragon. Pinapanood lamang ni Rimuro at kanyang mga tauhan sa hindi kalayuan ang pagbabayad ni Veldora sa kanyang mga nagawang pagkakamali mula noon hanggang ngayon kay Luminous na kahit humingi pa ng tulong kay Rimuro ang Storm Dragon.